Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Our topic for today, ang mahiwagang tinig. Wow, ang bigat! Ang naturang palabas ay rated GP. Gabay at patnubay ng magulang ang kailangan. Sabi ko, Lindol, stop! Stop! Isang araw, yan, peto to ha, peto. Isang araw, naglalakad-lakad si Puki. Naglalakad-lakad sa dalampasigan. At may narinig na mahiwagang tinig. Ang sabi ng mahiwagang tinig, Puki, kumuha ka ng bato. Ginawa ni Puki, kumuha ng bato, maliit lang. Sabi ng mahiwagang tinig, ang nakuha mong bato ay gagawin kong tinapay. Sabi ni Puki, sana anyang malaki na. Nangihinayang siya, sana anyang malaki na pala, gagawin pala anyang tinapay. So, kinain niya yung ginawang tinapay na bato. Sabi niya, sa susunod, pag naglakad-lakad ako dito, pag narinig ko uli yung mahiwagang tinig, sumunod na araw, naglakad-lakad uli si Puki doon sa dalampasigan. Nakarinig uli siya ng tinig, yung mahiwagang tinig. Sabi ng mahiwagang tinig, Puki, kumulot ka ng bato. Sabi si Puki, pagkakataon ko na ito. Kumuha siya ng malaki. Sabi ng mahiwagang tinig uli, Puki, yung pinulot mong bato ay itapon mo sa kabilang ibayo. Ngayon, nahirapan si Puki kasi ang laki, ini-expect niya ngayon na gagawin tinapay. Sabi niya, ano ito? Dadaling ko doon sa kabilang bundok yung pinulot kong bato. Hirap na hirap ngayon si Puki. Nag-isip ngayon. Akala mo kanya sa susunod na pagkakataon, pag naglakad-lakad ako dito, hindi mo na ako maisahan, mahiwagang tinig, sabi ni Puki. Hanggang pangatlong araw nga, naglakad uli si Puki sa dalampasigan. Inisip niya ngayon, pumulot ng isang maliit, isang malaki. Pag ipapatapon ito sa akin sa kabilang ibayo, ang ibibigay ko yung maliit. Pag gagawin kong tinapay, ibibigay ko malaki. Ganun na isip ngayon ni Puki. Ayan, sige. Maglakad-lakad uli. Narinig uli niya yung mahiwagang tinig. Hindi mo na niya maisahan ngayon. Ito na. Puki, pumulot ka ng bato. Kumuha si Puki, dalawa. Isang maliit, isang malaki. Naghihintay si Puki ngayon kung anong sasabihin uli ng mahiwagang tinig. Eto na ngayon, nagsalita na yung mahiwagang tinig. Ang sabi, Puki, yung pinulot mong bato ay magiging bayag mo. Tawa na! Ulit na laki! Iyalis na! akala ni Puki ba isahan niya yung mahiwagang tinig. Yung pala gagawin bayag yung dalawang bato eh. Dalawang bato na pinulot niya. Yun ang nangyari kay Puki. Magulang kasi si Puki. Okay.